Ayun mga best, nakakatuwa dahil GCQ na kami dito sa Pangasinan. So ngayon, pwede na kaming lumabas-labas at paghanap buhay. Charis. Ang totoo nga niyan guys, kasama ko pa rin si Miss James. Yan. Oo, kasi merong nakisuyo sa atin na ayun nga, dahil may inaantay bago magpaalam, magpunta na sa heaven kasi yung pupuntahan nila. Saan yun sa La Union? Bicol? Hindi, Ilocos. Ilocos. Siyempre guys, hindi tayo madamot kung pwede nila tayong pakinabangan para dun sa mga important purposes. English na naman eh. Ayan. Pero hanggang sa ngayon, sana makapunta na kami ng Bayambang kasi nahihiya na ako sa inyo habang umaharap ako sa camera. Yung ngipin ko kulang-kulang. Ayun nga eh, oh. 'Di ba? Yung pasta natin baka masira yung aking ngipin. And then thank you God dahil binigyan mo ko ng sponsor. Yung nag-sponsor dito sa aking channel. Ang paggawa ko na yun ng aking ngipin. Sobra na yun, pero okay na din. Tsaka salamat dahil may YouTube na kung saan malaking tulong doon sa mga gastusin natin. Yan, kagaya ko, kahit na bago kong nagsisimula pa lang dito sa YouTube, nakikita ko na yung pangarap ko dito na unti-unting umuusbong, unti-unting nabubuhay. Yun, kasi habang may ginagawa tayong racket, yan, nagninegosyo tayo, may iba tayong ginagawa. Yung YouTube po natin, yung channel natin nag-earn ng income dahil sa mga ads. Yan. So, thank you sa lahat ng sponsor, lalo rin mga lahat ng lumalabas dito sa ating mga channel, lahat ng mga YouTuber, yung lumalabas diyan like Suncel, like Nido ba? Nido, Bear Brand, Netflix, kung ano-ano. Thank you so much sa inyong lahat. Smart, and then Globe. Lahat po ng sponsor ni YouTube guys. Pasalamat po tayo dahil sa kanila kakaroon tayo ng dolyares. Nang dahil din sa dolyares na yan, nagiging masaya tayo, nawawala yung stress natin. Yan, baka sakali bumata pa tayo. Pero guys, yun nga, yung mga nagsisimula pa lang sa YouTube, wag po kayong mawalan ng pag-asa. Kasi ako sa totoo lang, dahil hindi tayo sikat, 1 taon ko talagang pinagpuyatan itong YouTube bago ko makumpleto yung requirements. Pero syempre, payo ko na rin sa inyo sa mga baguhan, ugaliin po natin magbasa ng community guidelines ni YouTube. Yan, wag po nating labagin yung mga rules, yung mga batas, and then wag nating gawin yung mga hindi kaaya-ayang mga gawain, at wag natin i-upload dito sa YouTube dahil ayaw po ni YouTube ng ganon. So yun guys. And then yun nga, kasalukuyan hanggang ngayon hindi ko pa nakukuha yung AdSense pin ko. May sahod na po tayo. May sahod na ako. Kaso nga lang hindi ko pa po nakukuha dahil nasa ano pa. Hindi ko alam kung nasa kartero pa, dinideliver pa. Kasi nga yun nga, natapatan siya ng lockdown. Sana nung May, January, February, March ko pa sana yung nakuha yung AdSense pin ko. Kaso nga lang yun nga, na traffic, hindi ko na alam kung nasaan na yung AdSense pin na yun. So nangyayari, naiipon yung revenue doon sa AdSense. Hindi ko ma-release, hindi ko makuha sa Western Union hanggang hindi ko na-input yung pin. So naiipon na siya guys. Kaso nga lang, yung sahod ko na yun, meron po muna siyang unang pupuntahan. And then yun lang, thank you dahil magdi 3,000 subscriber na tayo, and then next magmumukbang na tayo. Pero yung mga pabigay natin ng prices, kagaya ng iba namimigay kasi sila kasi nga dahil may blessing sila, kailangan nilang i-share. So yun, siguro pag lumaki na rin yung revenue natin, mag-share din po tayo kahit mga prepaid loads lang. Yan, prepaid loads or pwedeng voucher. Yun lang, wala na. Thank you so much. Babush.